yung tubig natin. Ngayon po, tutunawin na natin tong beeswax. Lagay po natin, ganyan, till matunaw po siya. Ito nyo po siya ganda. Kailangan po, bago nyo po siya ilagay, make sure na kumukulo na po yung tubig. Kung wala po kayong double broiler na machine, kasi wala akong ganun, so, dito na lang, nagpakulo na lang ako sa bowl, sa kaldero, and then, ayan, tutunawin natin itong beeswax. Yan siya. Hanggang sa matunaw. Ito yan. Nakita nyo po. Natutunaw na siya kaunti-unti. Yan siya. So, sigurado, make sure lang po na wag nyo pong ilulubog dito yung tinutunaw nyo sa, sa tubig na pinapakulo nyo. So, ayan siya. Natin nga po medyo para itong beeswax, madali siyang matunaw, pero madali din siyang magbuo. Kaya, dapat ito na siya. Ang tagal matunaw. Buo kasi. Dapat pilate itong Kaya lang raw kasi siya at saka buo. So, and then, pag tunaw na, lapit na siya matunaw, mayroon pa siyang konti. Matakot pa lumubog. Ayan, patunaw na siya. So, ito. Tunaw na po siya lahat. Ngayon, itunawin na rin po natin yung SHEA butter. Ay! Shoot! Nalagyan ng tubig. Yun ang masama. Bayan, nalagyan ng tubig. Dagdag natin dito. Yan. Para matunaw siya. Mix natin. Yan. Sobrang easy lang po nito gawin. Kasi hand moisturizer siya. Sobrang dali lang po. And ang pinakamaganda pa dito is napaka-healthy sa kamay. Dahil lahat ng ingredients is pure organic siya. Kasi yung beeswax at saka SHEA butter,
is very organic siya. At saka napakaganda po talaga nito sa sa dito sa kamay, sa balat, kasi pagka ngayong malamig kasi, 'di ba, nagka-crack yung skin natin. Maganda siya, mabilis mag-heal yung mga crack skin, tsaka nakakaalis po ng dry skin. Especially lalo na pag sa lips. Kasi yun talaga yung kalaban natin pag winter natin dito. Lalo pag yung malamig ang panahon. Nagka-crack yung lips, nagda-dry siya dahil sa lamig. Tapos mahangin siya pag ganun. Grabe yun yung pinakakalaban namin dito. Sa pag malalamig ang panahon, pag winter na, sa may mga winter na weather dyan, pinakamaganda po itong DIY na to na hand moisturizer. Kasi po, very effective talaga siya. Kasi last year gumawa din po ako nito. And then, pinangregalo ko siya sa mga friends ko. Lahat sila sabi nila maganda daw sa kamay nila. Kaya nakakatuwa kasi ngayon tatry ko ulit siyang gumawa. Ito. Para i-share ko naman po sa inyo. Kasi sobrang ganda talaga. Subukan nyo din po dyan sa bahay ninyo. Kung actually itong mga ingredients nito, inano po ng amo ko, in-order po ng amo ko online. Mas mura po kasi pagka online ka bumili kaysa dyan sa mga, ang alam ko meron din siya sa Watsons. May mga ingredients po yan sa Watsons. Ano po, hindi ko lang po alam kung mas mura, pero kasi po itong mga ingredients na to, yung amo ko ang nag-order, kaya mas mura siya. So, ayan po, ito naman na din po yung SHEA Butter at saka yung dito, beeswax. Ngayon po, after na yan, natanggalin natin sa apoy. Tingnan natin to. Dagdagan po natin ng, ito, lapit natin yung camera. Yan. Dagdagan po natin siya ng, lavender oil at saka almond oil. Ito. Almond sweet oil po siya. Kailangan po natin is 4 tablespoon ng nito. So, yeah. 4 tablespoon po nito ang kailangan natin. So, ito po yung tablespoon. So, 4 po siya. Kailangan dito. Isa. 2. 3. Basta. Ayan. Basta. So, ayan. 4 po na tablespoon. Tapos, basta to. 20 drops nitong lavender oil. Ay, mag-drop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 78, 29, 30. Dinagdagan ko po siya kasi gusto ko mas mabango. Yan. Tapos isasalang ulit natin dito para matunaw siya kasi masyado na siyang masyado siyang parang nanigas kasi dahil sa almond oil. So, salang ulit natin. Nagkaroon kasi siya ng dahil yung almond oil, malamig. Malamig po kasi ang panahon. So, kailangan natin silang tunawin ulit. Yan. Saglit lang. Kasi nagbuo yung almond oil. Yan po. Ready na po ito. Then, isasali na po natin siya sa lalagyan. Yan po siya. Yan po. Yan. Basta make sure nyo lang po na tunaw lahat. Wala po siyang Yan. Ang bango. Ang bango. Depende po sa inyong essential oil kung ano po yung meron kayong available. Pwede po yun. Basta, kasi, ang lavender kasi, gusto ko siya kasi, unang-una, ang lavender po is nakakapagpa-relax. Tapos, maganda talaga siya sa balat. So, kaya ako nilagay ang lavender. So, okay na po yan. Nilis po niya. Tapos, meron po akong mga lalagyan. Yan natin dito. Ito po siya. Ito po. Mga ganito yung lalagyan ko. So, ewan ko lang kung ilan ang magagawa nito. Salin na natin. Hopefully, huwag matapon. Oh.
Ayan. Ayan. Actually, binibinta ko po siya is $20 per ganito. Isang ganito. Ayan. Diba? Nakatatlong ano ako. Tatlong lalagyan. Siya. Ayan. Oops. Ang init. Yan siya. Yan na po yung ating hand moisturizer. Yan lang po siya kasimple at ganyan lang po siya kadali. At the same time, hindi mo na po kailangan bumili ng mga mamahalin at with chemical. They are all organic po siya. Kaya, yun po yun. Thank you po sa panunood nyo. So, sana po may natutunan kayo sa akin today. Ito po ay hand moisturizer with lavender essential oils. Yan po. Napakasimple lang po siya. Ano lang po ang ingredients nyo is 1, 2, 3, 5 piraso lang ang ingredients nyo. This po additional na lang siya. Yan po. So, yun po yun. Yun na po. Thank you po sa panonood. Bye po. Doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, isubscribe nyo po pala ako, Jhen Isug po. Please do subscribe on my channel sa mga hindi pa po nakakasubscribe. And hit nyo po yung notification bell para po sa update kayo sa lahat ng mga aking mga DIY video. So, thank you po and God bless us. So, ito na po yung finished product niya. Ganito na po ang itsura niya pagka matigas na siya. Pag yun, ito na po siya. Ganyan, ready to use na po yan. So, pinakamaganda pong gawin, ito po ay magagamit nyo within 6 months sa mga, ano niya, sa mga gustong gumawa. 6 months nyo po siyang may store. Pwede nyo rin po siyang ilagay sa ref para mas malamig. Or pwede nyo naman siyang dalhin anywhere. Kasi since yung lalagyan nyo is ganyan, or maliit na garapon, depende po kung ano yung meron kayong storage, jar dyan, or any container na meron kayo, pwede po yan. So, ayan na po yung kanyang finished product. At tuyo, ano na siya, tawag siya, hindi tuyo, buo na siya, hindi na siya liquid. Ito na siya. So, ang ganda po niya sa kamay, as in, proven and tested ko na po siya. Ma-recommend ko po sa inyo na pwede nyo pong gawin at itry nyo din po dyan sa bahay ninyo. Kaya, yun po. Thank you po sa lahat ng sumama sa akin dito sa vlog ko na to, sa paggawa ko ng hand moisturizer. Shout out po pala sa The Trio, tsaka sa 100 Content Challenger. Thank you very much po. God bless us. At dun po sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell po para update kayo sa lahat ng aking mga upload na video sa lahat po ng DIY ko. So, thank you po and God bless us all.